Here we come to the elevator at the Solaire Resort North. This is the Schindler elevator. Go on, B5, B3. B3, and here we go. Yan, 454 plus 300 equals. Yun lang, 754. Dito tayo sa kabila. Tapos -3. nanalo tayo ng 3-4. Here B3. nanalo siya ng 1,000. Di B3 to, macho ka talaga. Hindi, doon na yun, di ba? Di, spiral yun eh. 1,000. Mali, B5 nga. 5 nga kasi. B5. Oo, 5. Nga pa, 5. 5. Ayun na. Kaya pala iba yung sabi ko, bakit iba yung... Nanalo siya ng 350. Here we B5. Plus magkano panalo. 1.5. Ayun, tama. Now let's watch out the elevator doors. Ha? The elevator doors. Sacho, let's go na. And that's it.